mga people nato na ni sa may the hype o nagihatag sa ako ng limos mo ko na ni nagihatag sa ako. Ang tawag ani is natay taiyaki cream nga ang tawag ani kay siya or you. Kinsa magid ang mas importante, siya or you? Kinsa ang mas deserving magmahal, siya or you? Kinsa ang paasa, siya or you? Kinsa mas assuming, siya or you? Ato na i-try ha. Mura siyang or you. Dami kay pag umani mo kaonan eh. Ngikit eh ka. Look, wait lang oh no? This is something. There's a layer there of ice cream, and right underneath, look at underneath. There's an underwear. There's a cookie. Pang single nga flavor. Kung single ka, na flavor ni mo dani. Kung nakay uyab, napit kay flavor ni mo dani. Kung sawi ka, bitter ka, dugay na kay kagipasa or assuming lang jud ka, nagyapoy mo dani. Para sa mga single, naa sila flavor nga ambot vanilla. Ambot vanilla eh. Kadua, choco kaayo. Choco kay siya ba? Ikatulo, na sila in-salted caramel. Ug ang ikaupat dayon ang matsalam green tea. Para sa mga double, nga na yung mga partner, na sila flavor nga ambot vanilla choco kaayo. Ambot vanilla choco kaayo. So parang tapos another flavor in-salted pero matsalam. Ug para sa mga single, mag-ingay mga single. Tong ganina katong chia or you. Siya or you para to sa mga single. Tapos na ako'y kadua katong choco cabro nga flavor. Tulo ang buttered ka o ang ikaupat matcha kit. So i-try na ninyo din ni ani mo din sa may limited kay dol sa The Hype and makita na to ang Taiyaki Cream.